Kalas, ubos. Mabilis pa. Lalaki, babae. Lalaki, babae. Lalaki! Kalas. Anong kasalanan ng tao ito? Tanggal. Kalas. Ubos. Tanggalin mo yung dasal. Tanggalin mo. Ubusin mo lahat. Dinadasalan mo siya. Yung totoo. Ikaw ba yung nagdarasal sa kanya? Hindi. Bakit mo siya dinadasalan? Tanggal. Bakit mo siya dinadasalan? Inutos! Inutos sa'yo. Magkano ang binayad sa'yo? Magkano ang binayad sa'yo? Magkano ang binayad sa'yo? Magkano? Nakalahating milyon! Kalahating milyon. O sige. Hati na lang tayo. Tatapusin kita. Litik ka. Ano ka? Taga saan ka mangkukulam? Taga saan ka mangkukulam? Sumagot ka, bidurugin kita. Umanda ka, magnetiko. Taga saan ka mangkukulam? Manila! Manila ka? Sino naggusto sa'yo? Babae, lalaki? Lalaki! Siya lumapit sa'yo? Hindi! Sino naglumapit pa sa'yo para makilala ka niya? Sino? May isang babae. May isang babae? Ano to? Mag-asawa sila, hindi? Mag-asawa! Okay, kalas. Ubos. Tanggalin mo. Kalating milyon, ha? Ubos. Titigilan mo. Natanggap mo na yung pera, di ba? Ilang taon mo na siya dinadasalan? Ilang taon mo na dinadasalan? Bago lang. Gano'ng kabago to? Ilang buwan? Ikabuhan. Okay, kalas. 7 months. Matindi galit mo, ha? Itigil mo to. Panalo ka na. May pera ka na. Naintindihan mo? Ititigil mo, dudurugin kita. Hindi mo mapapakinabangan yung pera mo. Maniwala ka. Ititigil mo, dudurugin kita. Titigil. Sabi mo hindi mo kaya sa kanya. Kung bumalik yung customer mo, sabi mo hindi mo kaya. O bahala ka na dumiskarte. Naintindihan mo na? Ititigil mo. O tanggalin mo lahat yung dasal. Paano yung ginagawa mong dasal? Paano? Kandila. Anong kulay? Anong kulay? Maroon tsaka pula. Maroon. Ay, tsaka pula. Kalas. Simbolo ng dugo. Okay. Hanggang ubos lahat. Matagal ka na nangungulam? Ha? Ano ang probinsya mo? Ano ang probinsya mo? Samar. Samar. Matagal ka na sa Maynila. Okay, kalasin mo. Kalasin mo. Tanggalin mo. Anong inutos sa'yo? Patayin o pahirapan? Mahirap papatayin na. Dahan-dahan. Anong ginagawa mo sa katawan? Nagbigay ba ng picture yung nag-uutos? Hindi. Nagbigay? Ikalasin mo yung dasal mo to. Hindi. Tanggalin mo lahat para makatulog na siya. Pagod na siya, hindi na siya nakakatulog. Matagal ang panahon na. Kalasin lahat. Ubusin. Ubusin. Ulitin ko sa iyo. Panalo ka na. May pera ka na. Itigil mo na ito. Gumawa ka ng diskarte mo. Naintindihan mo? Tanggalin mo lahat. Lahat. Tanggal. Ubusin lahat. Tanggal. Kalating milyon yung binayad sa'yo. Magaling ka magkukulam, ha? Tama. Ilan taon ka na? 47. 47? Okay, lalaki ka. Okay, kalas. Kandilang maroon at saka pulang ginamit mo. Saan mo natutunan ng pagkukulam? Sino nagturo sa'yo? Pamilya nyo? Pamilya nyo magkukulam? Saan ka sa Maynila? Hindi ko na alam yung pangalan mo. Saan ka sa Maynila? Mandaluyong. Mandaluyong. Sige, kalas. Okay. Sige. May pamilya ka, wala? Wala. Okay, palas. Paano mo ito nakilala? Inutos. Inutos lang ang kakilala mo? Mag-asawa ng papakulam? Ubos, tanggal. Tanggal. Wala na ako itatanong. Pag hindi mo tinigilan to, papatayin kita ng walang alinlangan. Anong gusto mo? Mamamatay ka nang hindi mo ba napapakinabangan yung pera? Tanggalin mo lahat. Ubos, lahat. Lahat. Lahat.
Tama na. Kung ano ba ang kasalanan niya sa taong ito at nag-aaway sila, wala kang karapatan. Naintindihan mo na? Tapos na. Panalo ka na sa 7 months, ha? Naintindihan mo na? Umusin mo lahat yan. Pag inulit mo to nung gagawin ko sa'yo, mamili ka. Paparusahan na ulit. Hindi kita parurusahan. Gagawin kita sakit na ketongin. Gusto mo magkaroon ng ketongin? Lahat. Makakating katawan mo. Sige na ito, makakatulog na to. Lahat. Sige, ubos. Wala nang pangangating katawan niya. Makakatulog na to. Tigilan mo ng pangangati. Meron pa, wala na. Iinto mo yung kamay mo. Tapos na tayo, ha? Sige, itigil mo to. Palalayasin kita sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangalan ng Panginoon Kristo. Kami kinita yun eh. Bila, in Jesus' name. Ano pangalan mo? Dilat. Ano pangalan mo? Jennifer. Jennifer. Ano pilido? David. Dilat na mata. No. Hinga na malalim. Hinga. Hinga. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Hmm. May nakita ka liwanag, madilim? Maliwanag na po. Hindi, kanina. Ano nakita mo? Madilim o liwanag? Madilim. Saan yung banda? Lahat po ng paligid. Tapos parang may mga kahoy. Para may mga kaway. Mahirap lang yung magkukulam mo. Pero magaling siya. Taga-Samar. Lahat ng napapaligid mo madilim. May mga kahoy. Anong kahoy? Parang po mga malumang kahoy. Mga akasya. Akasya? Hindi. Nasa Maynila yung magkukulam. Ano pakiramdam mo ngayon? Makati pa katawan mo? Yung ulo mo, mabigat? Ano? Ha? Medyo nabawas-bawasan po. Nabawasan na. Madali lang yan i-balance. Antay mo muna, uminom ka naman ng tubig. Para tumalab yung dasal. Ilan taon na ba? 35. 35 ka pa lang? Hindi ka 47? Ano 47 sabi niya? Amen. No. Ano pakiramdam? O yan, wala na daw sakit ng ulo mo. Ano pakiramdam mo? Nawala yung sakit? Hindi. Nawala pa. Nawala na yung sakit. Hindi lang 2 milyon ang gagastusin mo. 5 milyon. Tulad ka rin. Kalating milyon. Mayaman sila. Mayaman din to eh. Kaya ka maraming maangkin eh. Nawala sakit ulo mo? Opo. Ilan taon mo na sakit yan? Almost nag-start po 7 months. 7 months? Oh.